Dami lang. Hindi na gusto kong kumita dito. Yo, UMP crew. AMK on the fucking house. Yeah, nice store. Para ulit sa mga nasasaktan sa ayaw ng magmahal. Eto na. Check. Ako'y ginamit mo, binunag mo dahil sa kagandahan mo. Hindi ko to gusto pero nakuha mo. Iwala ko pag-ibig ko pero anong ginati mo? Ako mo at lahat pinaasa mo. Huligado na pag-ibig dahil pagmamahalan. Parang malulit ka tubig lang natin na itambalan. Mahirap mag-isipin, tagabi na nangyayari. Luhay ba ang laro? Ba't di mo agad sinabi? Kapag na ang isang taon, sa ako palagi ang paya. Ayoko nang ipaglaro sa tulad kong mandaraya. Bawat ka sumisigaw, hinabagay aking pangalan. Gusto mo lang naman ako, pero kailangan na aminin ko sa'yo. Isang text mo lang burado na lahat ng galit ko sa'yo. Agad-agad naglaho lang kasi ang totoo sa'yo. So mahal kita, kahit ako'y magita nga, basta't ikaw ay masaya. Why? Yo, sawi ba? Sawi? Yo, wait one from AMK. Sa kalain na magagawa mo sa akin dito. Piligin ko naman lahat ng mga bagay na baka papapasaya sa iyo. Ewan ko ba bakit magalito ako na nalilito ko sa akin para sa kaunti. Kita na nato ko, bukod sa ako, may mapapalat. Nabiglaan lang umalo, lumamon talong buta na sa akin nagpahamon. Nabula, nagpamayan, nakatahimik ko, tasibig, alaala ang marka iniwan mo. Pangyayari na ito wala sa aking prediction, di ko ito inaasahan na magaganap ngayon. Ang mag-asa at pangarap ay lahat aking tinapon, di na maibabalikan dati masayang kaham. Sa iyong pag-ilinda, puso ko iyong naturong sugat na nagpapatibayan sa akin nagpahugog. Pagsama ng walang hanggan ay di ko nakamtan. Batul sa huli, ako ba ang nasaktan? Ininda mo na ang nakaraan ka. Pabalik-balik ka, bakit ka natanggalan na ibabaw na ang galit? Pag-usipin na magluha ko ay di pa rin yung bunga. Dahil meron pabawain dito sa malamang na aking pagbumawa. Nakakuna, lumalawag pa. Song mo mga natinataboy kasi kumakalat ka. Mauwasa ka na parang magpagbang sa first harbor of sa akin. Sila lang bakal pag-sinipon ko na magpapag-bars.
Yeah. Maanghang Crew. Nung una kitang makita, ako ay nabighani. Sa taglay mo nakaganda ko, wala akong masasabi. Ako'y hindi mapakali kasi sa'yo'y nahihiya. Pero sa sasabihin ko, wag sana akong mapahiya. Na mahal kita at yan ang lagi kong sinasabi. At ikaw ang best friend, natalo kita. Pwede ko bang pagsigawan, natatakot lang ako. Kung sinaw mo sa'king kaibigan, maibigan. Kung kaya kantak ako ang may likha. Pagpasensyahan mo na kung makapalaking mukha. Di na talaga ako takot mahal kasi sarap mong abutin. Alam mo lang ako pamadama ang araw na madaming hilig. Madaming man sa kalangit ang bituin na dinigmin. Kahit ikaw lang ang aking susungkitin. Kasi dahil ko ba ang bumili sa buhay ko ng paliwanag. Siya buka ba? Bakit lagi kang halapan? Ang epekto mo sa akin sa gabi di makatulog. Tulungan na out of bounds kasi sa'yo ako nahulog. Sakit pagkatapos mahilig ka sa akin sasabihin. Di naman inis sa'yo na ikaw ang aking. Mahal kita. Follow me like breathing. Now have a meaningless love of my life, my soulmate. Yeah. You're my best friend. Follow me like breathing. Now have a meaningless Yeah. Para po sa mga kababuya, dapat sa inyo inaharana na ikinukulugan. Nung unang masilayan, halitaw ang kagandahan mo. Nang maligaw ako at tumaan sa may tahanan nyo. Sabi ko, wow, sobrang ganda. Gusto ko'y lalala ako'y napakanta. Sabay hinawakan ng instrumento at tinatugtog ang gitara. Miss, sandali lang, pwede ka ba maharana? Hindi na nung damdamin kong naisulat sa papel na I love you, hinalo ang panggigil. Ang awit na naisulat, ang takip papadama. Tinamaan ng pag-ibig kahit may halo ka ba? Ako yung daling sumabay kahit saan ang mapunta. Kaya hayaan mo malaki ka na ginawa ko nakanta. Nung bumibilis ang pagtibok-pitik na pagsinta ko, inabuhay na rin mo sila mula sa pagkakalanda. Totoo yan, alam mo ba? Kaya huwag ka na magtaka. Kasi L-O-V-E nakasalita. Mahal kita. Mahal kita. Gusto ko'y nabihan mo sa taglay mo na ganda. Isang kanta ang naisulat ko para halikahin ka. Ang milyon at kapakaganda kong ihabang. Hindi ko kurun ako sa sino na kabantay na magtsatsagang. Umalala pa uli o pagkikay makihatid sa inyong baya. Alam ko sa ngiti mong alak magkakit na malulong. Basta ba ikaw ang bisyo at ang magbago. Hindi para sa'yo mag-ehersisyo. Ano magbigay na ipasan. Ay handa ko magbuhat. Hindi ko hahayaan na ako sumagsugat. Kasi hinulog ka ng langit na agad yung sinalo. Kaya wala akong pakikahit sino pagkatalaw ng buhay ko na kung ng dati. Ikaw yung abuo. Kita mong iabot dahil sa'yo lahat ang pakinggan mo ito. Pinali na sinali sa harana. Minamahal kita kaysa law na mawala pa. At di na makakaya na ikay pakawalan. Nandito lang ako, lagi mo yan tatandaan kasi Mahal kita. mahal kita. Gusto ko'y nabihan mo sa taglay mo na ganda. Isang kanta ang naisulat ko para halikahin ka. Wala man akong kanyamanan tulad na kayong pakundo. Meron naman dito mga oras sasama ka bawat segundo. Ang mundo ang ikaw ang kanyamanan kung tagay yung dahilan sa bawat at sobrang mundo ko nagkukulay. Labis akong ginagalan kahit meron kong kasumita. Pero sa imitin na langit totoo nga nagkalamit. Ang parang maabot ang mga bitin sa mga mata mo. Nagsisinin din at di inaalaan mo dyan natin nabigyan na mo sa sila. Kapag yung babatang ipagpilitan ng ako ay mapalagay. Nang ginabot ng palad mo ay mapanabi sa aking kamay. Hindi naman wala natin landas. At tuloy nung mag-isa ang dalawa ko siya na pinagtagpo. Ang hindi mo na umabot sa tapos ba ang pitin biyagan ng kakanya ibig sa pagmamahal ko ikay bumilay din lang sa ating mananay. Wala nang ibang makikinhabi sa ating pag-iibigan na kahit maging mo ang kabiyakan kakanta ko na yung galapan. Mahal kita. Mahal kita. Gusto ko'y nabihan mo sa taglay
beer dyan, order lang po kayo. May sound sila? Yeah. Yo. Kaya po pala nito, boy panot. Para sa mga kurapot. Yeah. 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 Boy panot, ano na ba ngayon ang kalagayan ng ating kabanang bayan na pinaglalamayan kasi mukhang walang nagbago sa mahal na bayan at kaya tanong ko lang kung iyon na ba nagawa yan. Pag-aaral daw ay libre para sa mahirap ngunit di natatanggap na mga nagsusumikap pati bahay ay libre ngunit wala akong matanaw at sa libre na ba tubig marami pa ang uhaw. Meron pa akong tanong, ano kung ayos lang ba mga butong na tao ay napakain mo na ba ang magiging magnanakaw ay nagabanan mo na ba at ang tulay ng kahirapan na maayos mo na ba? Anong klaseng tao ka? Ba't mo ba nagagawa yan? Ang kapal lang yung mukha magpabelo ka ay kalayan subukan mga gahaman pati na mga burao Pilipinas kung mahal ugat ng mga burao. Hoy, hoy panot, hoy panot, kung Pilipino ka bes matauhan ka kami tulungan na, kami tulungan na. Hoy, hoy panot, hoy panot, kung Pilipino ka bes matauhan ka kami tulungan na, kami tulungan na. Hoy panot, kamusta ang sistema sa Pinas? Balita ko nagmamahal doon sa takal ng bigas. O talaga, kaya pala wala silang makain. Tapos sa mga bahay nila iyong pawawasain. Huwag lalabas na yung palasyo at inikasain. Marami kang gutom sa hustisya, baka napain ka lang na panghuhusga at napanlalain. Ang dami mo nang galamay, bantay sa hanggawanin Janet. Bakit? Yan lagi ang gustong tanungin ng mga kababayan natin sobra ang hinain. Kung ba't nyo raw sila nalalason ng mga mababang salita ngunit hiyo na matla ay mapauharin. Naliga na at subuin natin ang tunay na salong dahil kung laging ganito Diyos ko po katakot-takot ating pera sa silangan sa dilim na nababalot Pilipinas kung mahal ugat ng mga kurao. Hoy, hoy panot, hoy panot, kung Pilipino ka mas matauhan ka kami tulungan na, kami tulungan na. Hoy, hoy panot, hoy panot, kung Pilipino ka mas matauhan ka kami tulungan na, kami tulungan na. Hoy panot, ba't masyadong hirap na Ipaglaban dito sa ating bayan? nasaan ang kalayaan Di ba tayong malaban? pag sinabi na Pinoy Pero parang ang nangyari pinuhuli ng Chinoy. Hoy, ulos, sobrang hindi ko sumabi palaging natatawid. di ka ba nangangawit Ang lupa, hindi na sana'y mapakinggan mo na marami ang namamatay nang dahil sa'yo, dahil sa'yo Maraming nagsumikap ang trabaho sa tabi. pero lalo nahihirap Malayo sa pamilya at palalang nakalungkutan sa Pinas mayaman-yan. pero na naman mapupugutan sa ulo ng balita. Ikaw ang laging bida Hindi ka naman kulang pero sunod na di makita. Ikaw pa nila paraan. Huwag yung puro lang ang kamo Pilipinas kung mahal ugat ng mga kurao. Hoy, hoy panot, Hoy panot, hoy panot, kung Pilipino ka mas matauhan ka kami tulungan na, kami tulungan na. Hoy, hoy panot, panot, hoy panot, panot, kung Pilipino ka mas matauhan ka kami tulungan na, kami tulungan na. Yo, salamat. Salamat ako sa mga nakinig. Punk rock never made good its promise. Directly displayed the urban bandits and extremists. Culture blood cutters, bloody shutters. Here was Seklo, proud brown skinhead, knee-high Nazi boots, thick targets defying torture of tropical climb. Gathering theater, death metal bristle, fingers on the grind. Survival of humanity from going away to wildly another destructive century. Up to levels rooted in jackhammers. Plastics bound to sentence into submission. Seklo was most hardcore of them all. Shaved shell and monkey head. Teeth more tragic than rotten. Dragon breath of gin. Swagger of speed. Poison value. Tranquilizer trance and the way he danced. Beauty queen
wakes up and starts to clap. Praise him like long lost skeleton child. He rubs his head down his neck. You know you're done forgettable. Slow and seemly, rubs his twig, tattooing his fingertips like real birds, adding new lines. Dancing through war, foreigners arrive, a race out himself. Time there, beginning old beat, blood reddening, loose jumble of notes, playing bones, fast fingers, loose scales, blue notes, don't worry about. Fragments of giant glass,
my jaw. Now I'm singing all these rhymes for you. I said, I'm in trouble with the law. For opening my door, who's playing all these rhymes for you. Eat when you drink and drink when you eat. Shit when you drink and shit when you eat. Shit when you drink and shit when you eat. Shit when you drink and
marinig ng mga elemental at diwata. Ikay. Sinasabing noong mga unang araw, naging masugid at makalibal na manliligaw sinasarok ang aso sa puso ni Mayong. At nagmula ang aking musmos na yapak sa paangal ni aso. Sa madaling hagang hiraga, sadyang matulayan ko umibig si aso. Walang panama ang talagang si Saro, mas biyasa sa mga sundang at sumbilin. Samantala, may sa pakibong ang bakit, ang higit na dila ni aso. Isang araw, nang magkaulayaw sa isang ulap sinaasog at Mayong, hinawi ito ni Saro at tuluyan pinagak si aso. Si Mayong lumuluwa si Mayong, hindi na muli umibig, naging nailap at madalas nagtago sa ulap upang ako'y sa panaghoy sa iyang mga pagkakataong dala ng hangin ang alaala ng isang binatang may rosas ang bibig. Nakita man ito ang gandahan, ito ay parang bitingin ng puso at pusong ni Saro. Ngayon ay isa ng daanan ng bait at bakis ng kalikasan. At ako na nagmula sa biyak ng aso ay umiibig sa iyo sa
Kumuha siya ng 5 piso at isinilid sa Bicol sa dibdib ng buhon. Kinuha ang banal na mikropono at kasabay ng mga titik at gumagalaw na larawan. Nagsimula siyang umawi. Kasama kami ni Nahinay at Itay sa mga unang iboto. Sa ulado namin ang ilang mga dasal. Habang ako'y aliw na aliw sa mga larawang ipinapakita nito sa kanyang mukha. Naging panata namin na mag-alay ng dasal araw-araw. Nabuo ang aking mga pangarap mula sa mga larawan. Pinasal kong marating ang mga lungsod na nagtatayo ng gusali. Sumakay sa tren, barko at eroplano. Tumira sa mga palasyo o kaya sa tabing dagat. Lumipad sa langit o sumisid sa dagat. Pinangarap kong marating ang bundok ng yelo. Mag-alaga ng elepante, tigre at maglaro sa kayo ng mabilis na motorsiklo at kotse. Habang sila Inay at Itay tuwang-tuwa sa score na binibigay sa kanila ng buwan. Magaling daw silang singer, sabi nito. Umikot ang aming mga buhay sa loob. Dumami ang diboto. Dumami ang mga alay. Ngayon, bukod sa 5 piso, may bigang alak at chicharon at suka si Aling Salve sa mga namamalata. Araw-gabi ang dumalagsa. Araw-gabi ang sumasamba. Halos maluray-luray ang Biblia sa pagpapasa-pasa. Nakupad na rin ang mga numero sa tutones. Nakukuryente na ang mga banal na mikropono dahil sa nagiging laway sa loob nito. Sa bahay, nagsimula na sila mag-away. Lumubos ang bagyang hipon nila Inay at Itay. Yung pa naman ang pambili ng aming uniforme sa darating na eskwela. Pambili ko ng gamot sa kanilang rayuman nila. Pambili ng asukal, asin, regalo sa kusina. Kailangan ko silang matitipid. Ngunit, hindi sa aming panata. Nabuhusog kami sa aming pagsamba. Nabubuha kami sa escort pagkatapos ng bawat kanta. Nananakot kami sa mga larawan ng Maria. Nabubukod kami sa palakpakan at sa paglikot ng panandalian. Minsan na lang ako sumasama kay Inay at Itay mamanata. Sa ulado mo na kasi ang mga dasal na araw-araw namin inusal. Nasawa na rin ako kakatingin sa mga gumagalaw na larawan. Mas pinapangarap ko na ngayong pasukin ang tuon upang sila'y masalat at malasahan. Kaya sa pinupot kung saan isinisilip ang mga alay, nakita ko ang isang susahan. Baka doon, baka yun nga ang pintuan. Nagabi iyon, abala si Aling Salve sa kanyang nakita. Bigla akong kinukit ang susi sa kanyang bulsa. At dali-dali akong pumunta sa harap ng pool at sa harap ng mga malakpak. Binuksan ko ang pinto. Sandali lamang. Ito ay sumuka ng pera. Naninilaro ang pool. Oo, anong saya. Nagagawan ang mga mananamba sa babaong ipagkilaya. Habang ako, wala akong daang nakita. Patungo sa kabila. Mr. Jerome M. Hipolito, please come up on stage for your piece. Thank you. And everyone, have a good night. Ay, ngaray na bandi. Mawod kong magdanay sa imong puro osabang. Mawod kong magdanay sa imong puro osabang. Dawa day tugod kaining hawak, kaining panahon, kaining kinamumugtakan. Kaining kinamumugtakan. Dawa pa ang gabos at sa puulang.
Mawod kong magtukaw giraray sa gilid kan sa imong baybayon, nagarubaga nagkahalat sa na ako sa kung si isay na daiman maabot. At pagbating garong yaw na kong gayo sa pinakakaibong kay kinaban, kung yaw na ko diyan o sabang, diyan sa imong puro. Mawod kong makamata giraray ning mas amay, abutan sa imong puruan sinarong. Asin sa sakuyang hampang, maatubang ang kagayunan, kampalibot mo o sabang. Ang alon, ang baybayon, ang tubig askal, kan San Miguel Bay, kahiwasan sa nakang langit ang limitasyon. Mawag kong makalaog, mawag kong madangog ang sulog, mga sampaling kang tubig askal sa imong breakwater. Daing kasagkodan, siri sa sarong mahabis na pagkamuod, sarong pinapangaputan na paglaog. Mawag kong sa bato ng doros na halipas kung sa na lugar na daig ko pa nadadulukayan. Asin mahilingan sa imong huyong mantang dinuduyan ka sa imong alon ang mga paralahon. Mawag kong mahiling liwat ang paggipsaw sa mga balde kan lumang baroto na pirang aldaw ng yawon sa tao kang dagat, hidaw ang mga ngisi kan aki, nagkikirilyaw agit sa bitoon. Kaya dawak pa magayon ang oras maglakaw, magpasiling sa kung saan darahon ka inyong mga bitis, mawag kong mangiraray magpawalag mo na ibis sa taid mo. Nagarubaga ako mahalik sa imong baybayon. So this is my poem. Sa ibaba, ikaw, sa iyong pagtingala, buwan kaya ikay samsamin. Mga bituin kaya ikay haranahin. Sa puling kaya kita ng malakas, upang mapagtal tumurin sa wakas. Sa pagsulyap mo sa mga ibon, tingin mo ba ikay aakayin? Sa pakpak kaya'y patutulugin ka ng mahimbing. Toy ng babel kaya'y aking akyatin. Baka sakaling pagsinta ko'y masilayan din. Sa pagtingin sa matatayog na puno, para ba sa'yo ang kanilang pagsayaw? Sa ihip ng hangin sumasabay, para mata mo'y mapukaw. Pinti mo kaya'y ipakagat ko sa langgam, at nang malinawan ka sa aking mga agam-agam. Titingin ka na ba sa mga mababa kung saan ka naman nagsimula? Pusok kong iyong ipinaon sa lupa at diya'y natulog na lang ng kusa. Lahat-lahat na lang ba ay pagkakait mo? Dahil sa tingin mo, sa taas ka na mabagay at nandito lang ako. Mukha mo'y gustong nakikita. Mga galaw at kilos mo'y sadyang nakakalimutan. Ibig kong hagka ng mapupula mong labi, mga matlanis mong ngiti, gustong iukit sa iyong labi. Pangarap na lang kayang may tuturing na ako iyong mapansin, tamaan ka sana ng tigdag, na ako iyo din pangarapin. Ngayon na sabi ko na nga, ang lihim na kay tagay na, iyo sana akong tanggapin kahit kaibigan na nangitulong. Hinahapot mo ako kung anong buod sabihin. Kanduwang pusong nagkasaro. Sasabihin ko sa imo ang kaugmahan mo, kaugmahan ko. Ang pagturo ang luha mo, kulog kabut ko. Ang sa imong pagtubod, paglaho. Gabos na paniturogan sa kong kinukubos, inaako, ta, ika, asin ako. Sa kainteruhan kaini, ang duwang naging saro. Saro, pero duwa. Taarang ta, nasa satong pag-ibanan, day ka magiging ako, asin ako, day magiging ika. Ang simbag kang mama ko, NC. Pinipilit kong hanapon sa tinahing mga tataramo, mahamison. Pati sa bulan, mga bituon, kulang na lang surong kitol, pagkamo. Ibaad makuha ang buot sa bihon, pero kulang ko ng mga iniman sana kornihon. Kaya tugote akong laom sa rayon, sa baul kang panitorogan, sa satong pag-iribahan. Tanganing pag-abot kang panahon, araw kang mga panganuron, naghihiro, nagsasarabatan, nagsasararo. Bubukasan ang baul kang pangiturogan, asin duman maaaraman. Ang kasimbagan, na pagkamot palan, haloy tanang kaiban. Some things arise suddenly, then it speaks like rain that never falls, yet ripples the water slow but aloud, with the murmurs and groans of the soul.
See the morning but didn't see the sunshine. See the night but didn't see the darkness. Feel the wind that plays and chills the cheeks into different climes and shades of red. Hear the rumble of thunder, but not see the flashes of lightning before the eyes. Smell the scent of despair and triumph, but taste life's sweet victory and bitter strife. The essence and substance behind unseen will make regrets when senses aren't keen. Not my poem, but somebody else. Barbara Hooper, dear poem. Hello, bud. I think we've met at several events. I RSVP. I came the wrong day. Another wrong day. And then, on that white, rainy day last year, remember? We sat inside a yellow tree. Thick wind winding your dress. So violet. We talk about a lot of things. About the poor, the sick, AIDS, mobile, prohibited eyes, tongues. We said, climb their mountain, hold their hand, climb, until we get to the top, light a pipe. We lit a fire, load our faces, hollow eyes, empty mouths, bone heads, stick fingers, rattle. How the wind blows, warm the hill, comfort those peppered limbs, treated like old dogs, howling in the night, scraping trees for food. I know, I saw. They have courage, God, but we don't know courage until we need it. We don't. Anyways, God, I see another mountain. It's steep. Your breath is short. I haven't seen you lately. I'll write you again. I'll RSVP soon. I will. I have your picture in my mirror. Your long silver hair is beautiful. Thank you for the gardenia. I see your eyes behind the glasses. I wear glasses too. I forgot about it. We're about the same age, I think. How cold will I see that? The sky is turning dark. Buildings cooked with sun, turning dark. Maybe a long rain. I'll start climbing tomorrow. Oh, I see your shadow. It's lit. Your hand is warm. Climb, climb, climb. Air flowered. The sun so close. Flower, flower, flower. I used to be a teacher for English language sa Japanese students. And then, so I became a teacher. And then I came across this poem sa YouTube. It's a slam poem by Taylor Mali. He is a 4-time national winner sa US. 4 straight years. And then he is currently the curator of the Bowery Poetry Club. They hold poetry readings each and every week. Go search Sarah Kay, Taylor Mali, all those people. Great people. Ito, isa sa mga tula niya, ang title is What Teachers Need. May teachers tayo dito. So, nararapat mo yun. He says, the problem with teachers is, what's a kid going to learn from someone who decided his best option in life was to become a teacher? He reminds the other dinner guests that it's true what they say about teachers. Those who can, do, and those who can't, teach. I decide to bite my tongue instead of his and resist the urge to remind the other dinner guests that it's also true what they say about politicians. Because we're eating, after all, and this is polite conversation. I mean, you're a teacher, Kevin. Be honest. What do you know? And I wish he hadn't done that. Asked me to be honest because you see, I have a policy about honesty and ass-kicking, which is, if you ask for it, then I have to let you have it. You want to know what I make. I make kids work harder than I ever thought they could. I can make a C+ feel like a Congressional Medal of Honor and an A- feel like a slap in the face. How dare you waste my time with anything less than your very best? You
I make kids sit through 40 minutes of study hall in absolute silence. No, you may not work in groups. No, you may not ask a question, so put your hand down. No, you may not go to the bathroom because you're bored and you don't really have to go to the bathroom, dude. I make parents tremble in fear when I call home. Hi, this is Kevin. I hope I haven't called it a bad time. I just wanted to talk to you about something your son said today to the biggest bully in the grade. He said, "Leave the kid alone. I still cry sometimes. Don't you? It's no big deal." And that was the noblest act of courage I've ever seen. I make parents see their children for who they are and what they can be. You want to know what I make? I make kids wonder, I make them question, I make them criticize, I make them apologize and mean it. I make them write, I make them read, and I make them spell definitely beautiful, definitely beautiful, definitely beautiful, over and over and over again until they will never misspell either one of those words again. I make them show all their work in math and hide it on their final drafts in English. I make them understand that if you've got this, then you follow this, and if someone tries to judge you based on what you make, you give them this. Here, let me break it down for you so you know what I say is true. I make a goddamn difference. Now, what about you?
Tula sa Bicol. Tula sa Bicol. Ula sa Bicol. first song. The anthem song. Walang makakasabi ko.
He died. He never gave his heart for his children. He never gave his soul for his people. Perfecting his Viva la Policía speech. His body was found all over the town. Found in the mother's feet so much empty. Found in far away from PPP. His legs were left in Vietnam. His arms were bound and senseless. His love was a little stuff. His love in the streets of the ghetto. His eyes were looking for Jesus to come down from some cloud and make everything okay. When Jesus died in Attica, his brains were plastered all around the frames of the Pentagon. His voice still gathering stars and stripes forever. Hey boss, he's not just a he's dying today, he's dying tomorrow. You guys speak the laws of the doors of the country, with the balls of his feet, with the balls of his skin, the balls of his blood, but he died. He died. He died down the time of the power of God. You see, he never would have been. But he goes. Yep. Let's go to Alak.
bato. Sampot ang nabasa sa pagkalaptap ko. At ang tiyan ko'y tumutong alaw ko. Sinuha ko kasi ang aking gustiso. Ano ang rin ako makuta. Masama na rin yung ala-ala. Elmo on bass, ladies and gentlemen.
sardinas karne, baboy kambing, baka bulalo, maulala ang kabayo, wag lahat na mo! Ayoko na umabot! Ayoko na umabot! Ayoko na umabot! Ayoko na umabot! Prutas, kulay, gamot, pamasahe, pambayad